Mama ko. Habang matiti. Pagkanda juga ti. Ay, basong na eh. Buat blue na madentay. Amo to ikan danom nan aw. Mungkin jika ini. Oh. Sorry. Sa pangalan na Fira. Masasabi ko na isa ko sa mga tao na ipipinalal sa buhay sa noong pinanganak ako. Lumaki kasi ako sa isang mahirap na pamilya. Lumaki ako na hindi ng gusto dahil sa walang budget ang mga magulang ko para sa mga gusto na. Pwede din doon ang mga magulang ko at mga kapatid. Nagkasita sa akin para meron silang sarili nilang kwarto kapag nandun sila sa bahay. Dahil sa hindi pa naman talaga tapos ang bahay ay hindi muna ako tumira doon, papadudod. Sa bahay ng mga magulang ko muna ako nagstay. Kaya naging parang tadhana na rin na ang talagang nag-push sa akin para manirahan doon. Dahil nang isang beses akong bumisita sa bahay, ay may nakita ko karton at ilang maruming damit. Ibig sabihin ay merong tumitira sa bahay ko kapag wala ako roon. Nang makita ko ni Ate Ronaline ay sinabi niya na may ilang beses na niyang nakikita ng merong lalaki na pumapasok sa bahay ko tuwing gabi. Akala raw niya nung una ay ang open ko pero na-imagine po niya. Isang umaga na lumabas yung lalaki ay nalaman niya na isa yung pulubi dahil sa itsura at ayos ng lalaki. Itinawag na raw niya yon sa barangay at ang sabi ay mag-ronda ang mga ito sa gabi para mahuli yung lalaki at mapagsabihan na hindi ito pwedeng matulog sa bahay ko. Ate, siguro mas okay kung pera na ako sa bahay ko kahit na hindi matapos. Ang sabi ko, ikaw ang bahala. Pero okay lang ba sa'yo na hindi pa napapabless ang bahay at titira ka na? Tanong ni Ate Ronaline. Okay lang po siguro baka kasi may mga nakakita ng ilaw palagi sa bahay ko. Kaya alam nilang walang nakatira. Ayoko naman na may pumasok na hindi ko alam. Tukoy ko. Kaya nalamang ako ni Ate Ronaline sa gusto ko, papadudod. Pero magpalagay daw ako ng altar para kahit paano ay meron akong proteksyon. Sinabi ko kay Clark, pagkita ko ng kaniya ay pwede naman talagang tirahan ang bahay ko. Kasi may tubig at kuryente na yun. Sabi ko ay pansamantala lamang naman. Kapag naisipan ko na ituloy, ang paggawa noon ay aalis ulit ako. Nang malaman ni Clyde na may nakakapasok sa bahay ko, na ibang tao at doon natutulog sa gabi ay nag-alala siya para sa akin. Araw balik yung tao na yon kaya nag-offer siya na kung okay sa akin ay sasamahan niya ako. Lahat kamera doon habang hindi pa nag-resyo ang andapay na tapusin doon. Natakot din ako na baka nga mangyari yun. At habang mag-isa ako ay pumasok yung lalaki. Hindi naman sa nagpuhusga ako pero paano kung may gawin siya hindi maganda sa akin. Kaya pumayag ako sa overnighting life. Sinabi ko na pwede niya ako samahan sa pansamantalang pagtira sa bahay niya. Hindi nang sumama sa akin para bumili ng kaunting gamit na kailanganin namin sa bahay. Mga gamit sa kusina, pagkain, higaan, electric fan, TV at kung ano-ano pa. Tinulungan niya rin ako na mag-ayos at
sabi ko sa kanya ay hindi pwede na magkasama kami sa isang kwarto. Saka na yun kapag kasal na kami at pumayag naman si Clyde. Si Clyde sa kwarto na malapit sa hagdanan habang ako ay doon sa kwarto na katabi sa kusina. Napakasaya ko noon kasi kahit na hindi pa tapos yung bahay, ay mararamdaman ko na kung paano ba ang manirahan doon kahit sandali lamang. Kasi anytime kapag ready na ako ay mapatapos ko na talaga ang bahay ko. Sa unang dalawang gabi namin sa bahay ni Clyde ay okay naman ang lahat. Hindi naman nahirapan si Clyde sa pagpasok sa trabaho niya dahil meron siyang sariling sasakyan. Habang ako naman ay nagkukumpiro muna kapag pupunta sa yung business sa parating niya. Parehas kami umaga ni Clyde ng bahay pero mas nauna siya kasi maaga ang pasok niya sa work. Ako naman ay before lunch na nakakalis. Parehas na kaming gabi na nakakauwi ni Clyde at sinusunod na lang niya ako para sabay na kami. Sa pangalawang araw ay hindi mo na ako nasunod ni Clyde dahil lumabas sila ng mga katrabaho niya. Walang problema yun sa akin kasi minsan lang lumabas si Clyde. Kung minsan pa nga, ay ako ang nagsasabi sa kanya na makipag-socialize naman paminsan-minsan. Ang gabing yun ay mag-isa kong umuwi sa bahay ko. Nasa labas pa lamang ako ay nagtaka na ako kasi nakabumasok ilaw sa may kwarto ko. Yes, kasi ang bintana noon kaya kita sa labas kapag namuon ang ilaw. Hindi ko pwedeng makalimutan na patay lahat ng ilaw sa bahay na tumalis ako. Kaya nakakapag nakakata na may ibang ilaw na nakabukas. Tapos ang kwarto ko, medyo nagkaroon ako ng bintana. Na baka may ibang tao na nakapasok sa bahay kaya hindi muna ako pumasok. Pumatok ako sa bahay ni Ate Ronaline at sinabi ko ang concern ko. Tumawag si Ate Ronaline sa security guard ng subdivision at siyang nagsabi rito ng sitwasyon ko. Habang hinihintay namin ang pagdating ng guard ay doon muna ako nagstay sa bahay ni Ate Ronaline. Medyo nanginginig ako sa takot na baka may ibang tao sa bahay ko. Hindi nagtagal ay may dumating ng dalawang security guard. Sila munang pumasok sa bahay ko para i-check. Nang lumabas sila ay sinabi nila na walang tao sa loob ng bahay ko at wala rin sign na may nakapasok kasi nasa ayos lahat ng gamit. Pero i-check ko pa rin daw kung may nawala sa mga gamit ko. Sinamahan ako ni Ate Ronaline at ng mga guard sa pag-check ng mga gamit at dahil sa kakaunti yung gamit ko ay hindi na ako nahirapan sa check. Nasiguro ko naman na walang nawala sa gamit ko. Kinuha ko na rin ang number ng security bago umalis ang mga guard. Bago sakali na kailangan ko ng tulong nila, ay ako na mismo ang tatawag sa kanila. Sigurado ka ba na hindi mo naiwanang bukas ang ilaw sa kwarto mo bago ka umalis? Tanong ni Ate Ronaline. Sure ako, Ate. Saka hindi kami nagbubukas ng ilaw sa umaga kasi maliwanag na. Sagot ko. Paano naman kaya nangyari yun? Tanong ni Ate Ronaline. Hindi ko rin talaga alam. Gusto ko na lang isipin na nakalimutan kong patayin kahit sobrang imposible yun. Ang sabi ko. Anong uli ka na ba rito? Gusto ko sana kitang samahan kaya lagi walang kasamang anak ko sa bahay. Ang sabi ni Ate Ronaline. Sige, Ate, okay na ako rito. Pasensya ka na sa bahala ko, ha? Hindi ka ako. Ako wala yun. Tayong dalawa na nga lang ang magkalapit na bahay dito, kaya dapat ay magtulungan tayong dalawa. Ang sabi ni Ate Ronaline at kumiti siya sa akin. Nagpapasalamat ako kasi kagaya ni Ate Ronaline na naging kapitbahay ko sa lugar na yun. Nararamdaman ko kasi na meron siyang pakialam sa akin. Sa bagay, papalit siya na dapat ay magtulungan kami kasi kami lang ang magkalapit ng bahay sa lugar na yun. Ang bahay ay medyo malayo na talaga. Kami naman ay hindi makatulog dahil sa medyo natatakot pa rin ako. Naging paranoid ako at naiisip ko lang na may biglang magtumilang at pumasok sa bahay ko makatulog. Binuksan ko ang lahat ng
ilaw sa bahay, nasa kwarto, na nagmamasa ng mga. Gusto ko sanang tawagan si Clyde, pero naisip ko na baka biglang uwi agad si Clyde sa pag-aalala sa akin. Ayaw ko naman na sa boyfriend na niya kasama ang mga katrabaho. Lalo na minsan, alam naman yung nangyari sa buhay niya. Tinibang ko na lamang ang sarili ko sa pagpapasa papatuloy. Bandang alas 11 na nang makaramdam na ako ng antok. Pero sa oras na yon ay may narinig akong naglalakad sa may hagdanan. Gawa kasi sa kahoy ang hagdan sa bahay na yon. Bagal yung paglalakad tapos ay parang sinasadya na malakas yung paghakbang niya. Sinabahan ako at ang unang pumasok sa utak ko ay may ibang tao talaga sa bahay ko. Hindi ko masabing magnanakaw kasi hindi naman siguro maglalakad. Nang ganon ang magnanakaw kasi hanggang maaari tahimik lang dapat ang galaw niya. Ang unang pumasok sa utak ko ay tumawag sa security na ginawa ko naman. Isang guard na nagpunta sa bahay ko para mag-check pero hindi ako ay nagtaka. Kasi nakalak naman ang lahat ng pinto at bintana. Walang sign na merong nakapasok at ang buong bahay ay check namin at wala kaming nakitang may nahilala at ibang tao. Wala namang pwedeng mapagtaguan doon kasi wala pa masyadong gamit. Kahit yung kisame ay tinignan din ang guard pero wala siyang kumita. Hindi ako kasi parang false alarm ang nangyari at isa sa ayaw ko talaga ay nakaka-istorbo ako sa ibang tao. Humingi ako ng sorry sa guard kasi pumunta siya sa bahay sa wala lang. Sabi naman niya ay walang problema dahil kasama yon sa trabaho niya. Kahit paano ay nabawasan ang takot ko ng sigurado na walang ibang tao sa bahay. Pero ang pinagtaka ko ay bakit mayroon na pong narinig na naglalakad sa may hagdanan. Hindi ko maisip kung paano yun nangyari. Dumating na rin si Clyde after nang malis ng guard at ikinukwento ko sa kanyang mga pangyayari. Ang hinala ni Clyde ay baka dahil sa inahandog na ako kaya kung ano-ano ang mga naririnig ko. Pero masaya siya na safe ako at walang masamang nangyari sa akin. Sa susunod daw kapag may pangyayari na ganoon ay tumawag ako sa kanya. Huwag daw ako mahihiya sa kanya kasi kahit nasa labas siya o merong ginagawa ay uuwi siya. Kapag nalaman niya na natatakot ako. Sa mga tumaan na araw ay naging ang namin. Hindi na ulit at narinig kong naglalakad sa hangganan kapag mag-isa. Inisip ko na baka natama yung sinabi na nila ni Clyde. Siguro nga ay dahil sa inahandog lamang ako kaya meron akong narinig na gano'n. Kaya lang nung mga dalawang linggo na kami ni Clyde sa bahay na yun, ay naging sunod-sunod na ang mga kapabalan ko. Napakaragdag ng mga nilalang na tapon sa pinagtaypan ng aming bahay. Isang umaga walang pasok noon sa trabaho si Clyde, kaya late na siyang nagising. Naman ay sanay na maagang nagigising kahit wala akong lakad o gagawin. Habang nasa kusina ako at naghahanda ng almusal, ay meron akong narinig na sobrang bahay. Masok na ako ay nagtanong na ko kaya ay patay na kayo. Sobrang sarusal niya ang hindi ko sa kayang busy na limang walang pangalan na lamang. Inisip ko muna sandali ang aming ginagawa para hanapin yung pinagkagalingan ng mabahong amoy. Pinakala ko kasi na baka merong patay na tagaw o umanong hayop sa loob ng bahay. Tinignan ko ang ilalim ng mabahong banyo at halos lahat ng sulok ng bahay. Pero wala akong nakita. Nagising na lamang si Clyde at naabutan niya ako hinahanap yung pinagkagalingan ng amoy na yun. Anong ginagawa mo? Anong
sa ilong mo. Yung mga pinisip mo yan, ang biro pa rin lang. Pero alam ko na hindi totoo na yung mabaho ay nasa ilong. Sa panahon ko kasi ay nasa ng mismo nagkagaling yun. Ang problema ko lang ay hindi ko paano ko ay kung nasaan. Matapos namin mag-alusal ni Clyde ay nagpahalam siya sa akin na uuwi muna siya sa kanila kasama ang family niya. Sarado ang business ko Awan. pag ganun Awan. kaya sa Gagawin bahay ko. lang ako at ako na lang ang mag-isa na umalis sa Clyde. Hindi pa rin nawawala yung mabaho ko. Kaya ang ginawa ko ay naglinis ako ng buong bahay. As in, general cleaning ang ginawa ko papadudod. Sinay ako ng air freshener at bumili ako sa grocery ng mga ginagamit para maging bago ang bahay. Dinamihan ko ng pagbili ko kasi nilagyan ko ang bawat kwarto ng bahay. Meron din sa sala at sa kusina at ang ginawa ko yun ay nawala ng mabaho mo. Kaya lang ay napapahala pa rin ako kasi hindi ko nahanap kung ano ba yung pabaho yun. Kinagabihan ay tumawag sa akin si Clyde para sabihin na pauwi na siya sa bahay. Pag hinihintay ko si Clyde ay nasa kwarto ako at nagbabasa ng aklat. Maya-maya ay may narinig akong tumawag sa pangalan ko. Boses ng lalaki yun. Kaya akala ko ay si Clyde. Naggalit sa baba yung boses at nagtatawag kasi hindi ko narinig yun. Makagarma para siya kak. Lahat naman eh. Hindi nga ako sumasabi na hindi ko narinig. Pero hindi ko rin pinagpansin at buwabala. Pagbago ko ay hinanap ko agad si Clyde. Pero hindi ko siya makita. Nakalakang main door at wala rin siya sa kusina kahit sa banyo at kwarto niya. At ang mas nakabangga talaga ng takot ko ay nakakita ko ang bakas ng paa sa sahig sa sala. Ngunit dahil sa sahig ko kaya nakita ko ang mga bakas. Parang ang may gawa ng bakas na yun ay naglakad siya at nakayaw Uy! sa labas. Tapos Si aling mo ni- siya sa loob ng bahay. Nagsimula yung bakas ng paa sa gitna ng parte ng sala tapos inula siya sa may bukan ng kusina. Sinukan ko ang bago sa bakas na yun kasi baka sa akin yun pero masyadong malaki ang sukat ng bakas kaya nagsimula na naman akong matakot at mag-isip na merong ibang tao na nakapasok sa bahay. Ako gupit ng Dahil alam pwede ko papunta na si Clyde doon ay siya ang tinawagan ko. Sinabi ko na partner ang ibang tao nakapasok sa bahay. Ang pinagawa niya sa akin ay hinati Rodaline na siya ang ilan. Sabi niya kasi dahil tumawag ako sa security ng subdivision, pero nahiya na akong gawin yun kasi maka-false alarm na naman. Buti na lamang at gising pa si Ate Rodaline ng oras na yun. Kaya nabuksan at napapasok niya ako agad sa bahay niya. Sinabi ko sa kanya na meron akong nakita ng mga bakas ng paa sa loob ng bahay ko. At ang hinala ko ay merong ibang tao na nakapasok sa bahay. Kaya dapat daw ay sa security ako tumawag pero ang sabi ko ay huwag na at baka mahina naman. At katulad ng dati ang mangyari. Kira, paano kung hindi pala galing sa labas ng bahay yung may gawa ng bakas? Paano kung nasa loob talaga siya? Alam ni Ate Rodaline at medyo nakakuluhanan ko. Ate, sinukat ko yung bakas ng Kom. bahay. Hindi sa akin yun, wala pa si Clyde. Kom. Imposible sa kanya yun. Ang sabi ko, Hindi. hindi ganyan ang ibig kong sabihin, Kira. Paano Alam mo na. ang kaluluwa ng mga pangkain ay tinapon sa pinagtayuan ko ng bahay ang may gawa nun? Nagpaparandam sila. Sabi ko sa iyo eh, ipag-best mo na yun bago magkamera. Kurang pa ni Ate Rodaline. Itong ibig kong sabihin natin, kahit ang bahay ko, natatakot kong tanong. Hindi siguro yung mismong bahay mo, kundi yung lumang pinagtayuan ng bahay mo. Diba? Marami kang itinapon ng bangkay sa lumang yan dati. Ang sabi ni Ate Rodaline. Eh baka kasi hindi totoo yung sinasabi mo na yan, Ate. Tulad ko. Totoo man o hindi, dapat ay may gawin ka na. Ipag-press mo na ang bahay mo kahit na hindi matapos. O kaya yung tulong sa mga bago magpaalis ng mga bago. Hindi niyo ba ang tawag sa iyo? Ang sabi ni Ate Rodaline. Sa pagkakataon na yun ay naisip ko baka nagkawal si Ate Rodaline. Kailangan ko ng sundin ang advice niya.
si Ate Ronaline. Nang makita ni Ate Ronaline ang bakas ng paa sa sala ay sinabi niya na bigla siyang kinilabutan. Yung unang beses na pumasok siya roon nang iba raw ang pakiramdam. Mainit sa loob at maalinsangan at bigat din daw sa pakiramdam. Hindi ko maintindihan kung ano nga ba ang mabigat na pakiramdam, kaya hindi ko siya masyadong naintindihan sa parte na yun. Inulit ni Ate Ronaline na sa tingin niya ay nagpaparamdam sa bahay ang mga kaluluwa ng mga bangkay na itinapon dati sa lupa na yun. Mapadudughan niya dapat daw ay ipag-bless mo na ang bahay at ng lupa. Kaya kahit na hindi pa talaga tapos ang bahay ay inisikaso mo na ang pagpapabless noon. Ang in-invite na sa blessing ay ang family ko, siyempre si Clyde at si Ate Ronaline at ang mga anak niya. Nagkaroon na lamang kami ng simpleng salo-salo pagkatapos. Umasa ko na dahil sa napabless na ang bahay ay magiging okay na ang lahat papadudog. Umasa ko wala nang hindi may paliwanag na bagay na mangyayari doon. At kung totoo ba na merong mga kaluluwa doon, ay manahimik na sana sila at hindi nila ako guluhin. Pagkatapos ng blessing ay itutuloy ko na sana ang pagpapatapos ng bahay ko. Wala bang nandun kami ni Clyde ay nagpatuloy pa rin ang mga pagpaparamdam. May mga anino akong nakikita lalo na kapag walang mag-isa. Sa gabi ay nagigising ako dahil meron akong narinig na sumisigaw na para ba pinapahirapan sila. Kahit si Clyde ay may narinig na laming umiiyak kung siya lamang mag-isa sa bahay. Para daw humihingi ng tulong sa kanya. Doon ako nag-decide na humingi ng tulong sa isa pang paranormal expert, Papadudod. Tapos pa lamang ang paranormal expert ay sinabi na niya na Ate maraming kita sa alawak si ayawan mo, mama. Ate kita. nagagalit ang mga ito sa pagdating. Kita ka ninyo. Pero tumuloy pa rin siya sa pagpasok at nakita ko sa mukha niya na nahihirapan siya. Talagang pinagpapawisan siya ng malala. Marami raw dugo sa lupa na pinagtayuan ng aming bahay, Papadudod. Nalaman din niya kahit na hindi ko sinabi na marami raw aksidente na nangyari sa pagpapatayo ng aming bahay at ang may mga kagagawa noon ay ang mga kaluluwa na nasa lupang yun. Nagsagawa ng cleansing ang paranormal expert sa bahay kuwan sa lupang kinatatayuan noon. Ani ay pinaalis rin niya ang mga kaluluwang naroon at may isang ayaw pang tumawid sa pinagbuhay. Kahit na anong pilit niya ay ayaw pa rin umalis. Pero huwag daw akong mag-alala kasi nagkaroon sila ng kasunduan ng kaluluwang yun na hindi na ito magpaparamdaman kapalik ng hindi ito sablit ng papalisin ng paranormal expert. Nagkakaman ko ang kwento sa lupang yun ay natakot na ako na manirahan sa bahay na yun, Papadudod. Lalo na talap ko na meron pa rin kaluluwa na nakot. Ang ginawa ko ay gawin na lamang yung apartment. Marami akong pinabago para maging paunahan yun. Hindi ko na kasi kayang tumira sa isang lugar na taon ako lalo na at naniniwala na dapat. Pag nasa sa piling bahay ka, isip ka dapat. Tapos ang ulit ng paranormal expert, hindi na niya pinalis ang kaluluwa na naroon. Pag-ipon ng ako ng pera ay kumuha na lang ako ng isang bahay na lugar. Dahil nagkaroon kami ng isang maraming problema. Sa bahay na yun, ako nagkakaroon kasama ang aming asawa. Ulabot ka. Pero thankful pa rin ako Pero naman ay ko. na itulong niya sa akin. Isa bang maubing? Siyang kasama ko noon nung panahon natatakot ako sa sarili kong bahay. Hindi ko makakalimutan ang mga bagay na ginawa niya para sa akin. Yung apartment ay maganda pa rin ang takbo ngayon. Ang tanun. May third time. Yan ang nagkwento sa akin na meron siyang nararamdaman na nakita sa unit kung saan siya nag-stay. So far, wala pa naman mangyayari at pagpaparamdam sa apartment na yun. Kung talaga ako pinagpapatay mo, malakas ang pagdamdam mo sa hotel. May mga nararamdaman mo talaga. Nakawala sa meron sa lugar na yun. Ilang beses ko na rin lang ang apartment na yun. Siguro na ay 5
Kumano ka ta? Kita ko pa dito. Diyos na nagpapasalamat at nagmamahal. Importante na maging ligtas tayo sa sarili nating pamamahal. Dahil dito tayo nagpapasalamat natin ay dito na nananatiling ng maraming oras. Dapat lamang na gawin natin ang lahat upang ang ating bahay ay maging isang tahanan kung saan kapag nandito tayo ay wala tayong takot at pangambang mararamdaman. Magkapagpapatanto sa mga nais na guluhin ang ating kapayapaan sa sarili nating tahanan. Ikaw ang nagpapahal ng bahay na yun, kaya ikaw ang dapat na masusumilyo sa kanila. Maaari ang kwento ni Wanda kung bakit may kababalaghan ang nangyayari sa bahay mo. Eh, belang man tumalang kita man, belang mau. Susunod mong hakbang. Pwede ka rin humingi ng tulong sa simbahan o mga taong profesional sa ganitong pangyayari upang magabayan ka ng tama at Anak na sasayang. kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe. Maraming salamat. Tabi dyan. Tabi dyan, oh! Hello mga ka-online, ako po ang inyong si Papa Dudut. Huwag kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe. Pindutin ang notification bell para mas maraming video ang mapapanood ninyo. Maraming salamat po sa inyong walang sawa at pagtitiwala. On the balcony. Mama naman talaga kita rin. Udah. Uy, ano ba? Ano ba? Ay, katulog pa. Dapat ko ropa ko ng mama ne? Bahala ka.
Pagkagabal ko.